So today, it's me again, Joyce! So today, it's another day and it's another vlog! So yun guys, bababa tayo and check natin yung kotse. Dahil nga, for today's vlog is magpapalit kami ng interior guys. So yun guys, ito na yung D8 na upuan. And look, nagpipig yung color niya and sabi niya na rin mga punit-punit. Kaya kailangan na namin siyang palitan. Alam niyo naman yung mga purist, masyado mapanghusga, joke lang, hindi. But anyway, yan. Gusto namin mapalitan yan para, syempre, maganda na siya tignan sa aming kotse and hindi na kami yung laging tinatanong na urig SiR ba yan? Converted ba yung SiR mo? Mga ganun yung sinasabi kasi sa akin when it comes na pag nakikita nila yung interior ng kotse ko. So yan, hindi mapapalitan na namin yung interior namin. Iba-back to stock na namin siya. Actually, ano siya, interior talaga siya ng pang SiR. And tignan natin kung ano itsura niya mamaya. So yan, samahan niyo kami and tara na. So yan guys, look at me. Hindi pa ako naligo. Pero okay lang. It's morning. It's 6 a.m. in the morning. So, look at my baby. Hi, love. Ang papalitan namin is yung buong interior and then yung sidings and then itong upuan. Tatanggal na itong PTI na upuan ko. And then, yan, yung sidings ko. Look at my sidings. Nag-fade na siya. Ang pangit, diba? Thank you so much, ever since. Meron pa silang isang t-shirt na padala sa akin which is white siya. So, next vlog ko na lang siya susutan. Pero, thank you so much ever since for this merch. So, yan. Tara na. So, yan guys. Nandito tayo sa Petron para magpagas ng Blaze. Yan. Naantay natin si Kuya. Mag-anime. So yan guys, nandito na tayo kala Jeff. And tara na. Silipin natin yung interior. So yan, let's go! So ngayon guys, magdi-DIY kami para ikabit yung interior. DIY yung mga Game. testing. Brand new pala yan, pre. Maging nalokotse mo siya. So yan, what time is it? It's 8:23. Kain muna tayo. Kakain muna kami bago kami mag-DIY. Bago mga... Para naman may lakas kami. Ha? Ayan, paglulutoan pa tayo ni Kuisis. So yan guys, ito yung papalit namin interior. Pati Gagamitin niyo ba yun? mamaya natin sisilipin sa loob. So yan guys. Literal na kakain kami sa labas. Inaantay namin yung luto ni Kuya Francis. Alcohol. Yan. So we have here bacon and hotdog. Yan, nag-set up sa ilaw ng aking camera. Say baby. And may another baby. Look. A few moments later. Basta kami kumain. Yan, aayusin na ni Kuya Francis yung parking kasi papasok kami sa loob ng garahe nila. Trespassing. Baklasan na. Ha? Bubaran na. Kahit na. 1 minute, 37 seconds later. Yan, nabaklas na. Nabuksan din ni Kuya Sis yung pinto. Hindi to nabubuksan before eh. Okay na yan. Kaso lang. Pero yung sa labas, putol. Yung sa loob, okay pa. Ang yung technique dito, susungkitin mo dito. Okay, so at least okay na. Yay. Yan,
Nabaklas na, di ba? Oh, pasok mo na. Lipat niya na. Ayan, rarabihan na ni Kuya Sis. Pero tatanggalin niya muna to, di ba? May foam, no? Oo, may foam yan eh. Babaklasin muna para ikabit to. Ito yung i-replace dyan. Nilalatod na ni Kuya Sis. Ganda, di ba? Papatuyuin na lang ng konti Pag medyo... para idikit. Pero sariwa pa yung sidings, di ba? Watchery. Look. Ganda. Yan. Kakabit na ni Kuya Sis yung sidings. Yan sa likod muna. Sa likod. Diba? Look. Yan yung details niya. May color siya na green, blue, pink yan. Tapos gray ito block. Diba? May armrest pa siya. Yan. Sa kada bagay yung upuan. Ah, diba? Ganda. Hindi na BTI yung kotse. Hindi na BTI. Hindi yun ako lalaitin. Oh, bata. Yan, maingay yung... Yan. Yan. Yay! Wasa. Nahirapan si Kuya Sis. Yan, ang ganda. Bagay. Tsaka cover lahat ng vehicle frame. Ha? SIR na talaga. Stuck lang. Funnel pa. Nakarera na. Ready na? Ay, wala kang cover nito? Okay. Saan? Oo, wala. Kaya naghahanap kami ng butas. Ito yung butas dito. Oo. Meron ako niyan ah. Yan, Yun. sige. Yan, nakabit na yung upuan sa harap. Nagawa mo, Bes. Anong oras ko pwede? DIY tayo para lang malinis tong Nandiyan na kayo? Ayun na. ano natin, Sige, engine bay. maya-maya siguro biyahe na ako. Hintayin ko na rin yung ano. Putik-putik. Kasi ayun, nag-detail no. Nag-enjoy ka dyan, Joy. Diba? Sige na. Malabas yung tunay na kulay lang, oh. Kaya nga eh. Passion na. Tingnan mo, oh. O, tingnan mo. Ay, before pala. Before after. After yung king tab. Yan. Punas lang. Kahit kasi tignan pre. Guys, ice man natin. Punasan natin.
Tamang ano ka dyan ah. Buff na lang na. Yan, lalagyan mo pa yan. Oo. Naninilaw na kasi. Oo, pag di mo nilagyan kasi parang ano yan eh. Parang clear. Sa loob, hindi naman. Hindi naman, labas lang. Nauulanan kasi. Oh. Panis. Maganda. Pumuti. Sa kabila. Yan. Clear na. Kahit 1,000 lang po, pwede na. Sa mga nanonood dyan. Yan, sa mga hindi naniniwala, guys. Yan. So, yan yung kailangan nyo i-check para to make sure na SiR talaga yung nakukuha nyo. Pag walang ganyan, alam mo na. Convert.